Hi, welcome to Mathdali. Ito yung bagong series na inopen ko sa aking channel kung saan magsasagot tayo ng mga random na mathematical questions. So, pinost ko to sa aking Facebook page. May mga sumagot ng 9 at meron ding sumagot ng 1. So, ano ba talaga ang sagot dito sa equation na to? So, sagutin natin, okay? So, dito, meron tayong tinatawag na order of operation. Ito yung PEMDAS. Yung P, yan yung parenthesis, E, exponent, M, multiplication, D, division, A, addition, at S, subtraction. So, meron na akong video nito na detailed sa aking pre-algebra series. So, mas maganda na panoorin nyo to. Ilalagay ko yung link sa description box. So, sagutin na natin. Ngayon, ibig sabihin ng PEMDAS, yun yung una nating gagawin. So, ito yung priority, no? Yung pagkakasunod-sunod ng mga operations na dapat nyong gawin. Dapat nyong unahin. So, meron tayong parenthesis, okay, sa umpisa. So, meron tayong parenthesis dito sa ating equation. So, una natin yung gagawin. Okay, so, kopyahin muna natin to. 15 divided by 5. So, 6 minus 3 is 3. So, times 3 na ito. Okay? So, times 3 equals. So, hindi pa natin alam. Okay? Ngayon, pag meron na tayong bagong equation. No? Kapag ganito, babalikan ulit natin yung PEMDAS. Ano ba yung sinasabi dito sa PEMDAS? P-E-M. So, M, multiplication, at D. Ang M and D, may parehas silang priority. Kung sino ang mauna sa kanilang dalawa, yun yung una nating gagawin. Okay, since nauna yung division, uunahin natin yung division. So, 15 divided by 5 is 3. Okay? So, times 3. Okay? So, 3 now times 3 is equal to 9. So, 9 yung sagot natin dito. Okay? Ganun lang yung kasimple. Kapag nagsasagot tayo ng mga ganitong klaseng equation, hindi natin pinagsasabay-sabay. Okay? So, ginagamit natin yung order of operation. Okay? Lagi tayong bumabalik sa order of operation. Kapag meron tayong ginawa, which is dito sa example natin, ginawa natin yung parenthesis, meron na tayong bagong equation. So, after nun, babalik ulit tayo sa PEMDAS. Okay? So, sa PEMDAS, ang sinasabi natin is parehas yung priority ng M at saka D. Okay? Kung sino yung mauna sa kanila, siya yung una nating gagawin. So, nauna yung division. Gagawin muna natin yung division and then yung multiplication. Kaya, nakuha natin yung sagot na 9. Kung gusto nyo mas malinawan sa order of operation, meron akong separadong discussion about order of operation. Ito na yung ating sagot dito sa tanong natin. Okay? See you sa susunod nating video.